ating lahat. Welcome back to my channel. Ngayon po gagawa po tayo ng napakasimpleng adobo. Ito yung version ko kung paano. Napakadali lang po ito. It's so easy to make this. Kahit na hindi ka Pilipino, kasi actually ang daming may gusto ng adobo dito sa States. Hindi lang po mga Mexicano, they like the adobo. Sabi nga nila, pag adobo daw sarap daw ng adobo ng Pilipino. So, alam nyo, kahit yung mga puti, they like adobo. Like, mga kasama ko sa work, gustong-gusto nila yan. Adobo, pag sinabing Pinoy, Pinay, adobo agad. So, ito po yung mga ingredients natin for today. Meron po tayong chicken. I prefer kasi chicken wings Mahilig po ako sa chicken wings. Approximately mga 1.5, ito siguro 1.5 kilos. And next, meron po tayong soy sauce. Meron po tayong vinegar. And fish sauce. Lalagyan din po natin ng oyster sauce. Tapos, meron po ako ditong isang chicken cube. This is just an optional actually. So if you don't like to put anything like any seasoning on your adobo, it's all up to you. Pero mahilig po kasi kami sa sa seasoning, kaya lagyan po natin kahit isa. Pero sa inyo po, it's all up to you. Meron din po tayong 2 leaves ng bay leaf or dahon ng laurel. And this is fine ground black pepper. Kung gusto niyo, meron din actually yung mga buo-buo na paminta, yun din, pwede niyo rin pong lagyan kung gusto niyo. Pero I prefer kasi yung ground para hindi masyadong pag nakakagat mo parang yung tawag dun, sumasambulat yung peppery. Maraming bawang. Actually, mahilig po talaga ako sa bawang pagdating po sa adobo. The more na maraming bawang, the more na mas malasa po yung adobo natin. Meron din po tayong tubig dito. So, simulan na po natin kung paano po ang paggawa. So, ilagay ko na po yung chicken dito po sa lalagyan, sa kasirola. Ayan lang po. Pero bago nyo po gawin to, maghugas po muna kayo ng kamay. Naghugas na po ako. Okay. Next, yung bawang. Yung bawang na pagkarami-rami, mga half cup. Sinisigurado ko po sa inyo pag maraming bawang, mas malasa talaga. Next po, toyo. Lagyan po natin ng mga 1/4 cup lang muna. Kasi ayaw po natin ng ng maalat. Pero depende po sa panlasa niyo Siguro kulang pa. Gawin po nating 1/2 cup. So 1/4 na yung kanina, so dinagdagan ko po ulit ng another 1/4. Okay. And then, kung 1/2 yung soy sauce nyo, ang gawin nyo po sa vinegar, 1/4 lang. Hindi po pwedeng magkapareha. Kasi ayaw po naman natin ng masyadong, what do you call that? Sour taste. Pero it's all up to you. Actually, kung yung sa tingin nyo tama sa panlasa ninyo, then yun po ang gawin ninyo. Kasi wala naman talagang perfect na na cook. Lahat po yan talaga is actually estimates, and yung mga talagang mayroong mga measurements, sila po yung talagang mga expert na talagang alam na lahat, yung talagang ilang beses na silang nagluto, and then alam na nila kung ano yung talagang sukat. Okay? Next po is, actually naglalagay po ako ng fish sauce. Ito po talaga yung main na sikreto ko po sa adobo. So, lagyan po natin ng, sabihin po natin mga mga kalahati lang siguro na kutsara. Half
tablespoon. Para hindi naman ma-overpower yung lasa ng ating adobo. Konti lang. Half tablespoon lang. Ayan. Pagkatapos, lagay na po natin yung nor cubes natin. Chicken. Tapos, yung ating bay leaf. And then, yung ating pong paminta. Pepper, the more the merrier. Mahilig po ako sa pepper. Parang kulang pa. Pepper pa. Kasi, actually, yung ground pepper, hindi mo na masyadong malalasahan yan eh. Pero, masarap na masarap ang pagkain pag maraming pepper. And then, another secret, oyster sauce. Lagyan po natin ng 1 tablespoon. Ayan. 1 tablespoon. Okay. Tapos haluin mo lang. Ganyan lang po mag-adobo. Napakadali. Kahit na hindi ka cook eh. Kayang-kaya mo tong gawin. Okay, so, meron pang isang secret ingredient ha. Sasabihin ko sa inyo. Sugar. 1 tablespoon ng sugar. Tapos, lagyan po natin ng tubig para pampalambot po ng manok. Lagyan na po natin ng konti lang muna. Sabihin na natin mga 1/4 cup. Okay, ang next pong gagawin, haluin mo lang. Pagkatapos, kung meron kang time, i-marinate mo lang to. Siguro mga 30 minutes to 1 hour. Ayan. Ready na po yung adobo para lutuin. For example po, sabihin na natin na marinate na natin. Okay, tara na. Iluto na natin. Okay. Tingnan na po natin. Check na po natin yung sinalang natin na adobo. So, kung titingnan nyo po, nagbo-boil na siya. Tapos, yung yung chicken, nagsasabaw na rin siya. Pero, ang gagawin po natin dito, lutuin po natin to hanggang mag-reduce yung broth ng adobo. Kasi ang masarap po na adobo para sa akin is like yung kukunti lang yung sabaw, yung tamang-tama lang yung sarsa na mag-coat doon sa chicken. So, siguro lutuin pa natin ito ng mga 25 to 30 minutes on low fire. Tapos, i-check po natin later on. Pag nag-reduce na yung sabaw, then babalikan po natin yung adobo. Okay. Sige, check na po natin kung luto na po yung adobo. Wow, ang sarap. Ayan. So, yung broth niya is already reduced. Haluin po natin. Ayan. I-coat po natin yung sabaw para masarap. Patay na po natin yung fire. Luto na po ito. At ilagay na po natin. Tikman po natin kung ano yung lasa. Yum! Perfect! Perfect! Lagay na po natin sa plate. At makakakain na naman po sigurado yung mga kakain. Sarap po nito. Yum! Siguradong mapapakain ka ng maraming kanin na naman ito. Sira ang diet. Ito na po ang ating chicken adobo. Kainan na! Okay, so thank you for watching. And don't forget
to subscribe to my channel and hit the bell button for notification. Bye! Hanggang sa muli!